Okay. So, uh, module 2C, Concrete Structure, More Detailed Considerations. So, uh, dun sa previous module natin, nag-assign tayo ng properties at saka support to a concrete frame. Now, uh, for this part of the module, we will be discussing yung specifications and materials for concrete. And ite take note natin yung mga considerations natin sa specifications natin Especially kapag large structures. So, uh, just like I said a while ago, pag uh, maliit lang na residential, okay lang yung one. Normal, material lang siguro yung palitan mo, kung ano yung uh, halo na ginamit nila. Tapos yung specifications, hindi na masyado yung uh, concern natin dyan. Pero kapag lumaki yung structure natin, magiging malaki yung impact niya dun sa design ng building natin. Kasi parang na-amplify yan eh. So uh, yon yung error na magi-generate mo lalaki din. <clears throat> so by default, STAAD, meron siyang default values for concrete. Same doon sa kanina doon sa steel natin. So dito, kaya alam mo i-modify siguro yung concrete depende na. So if you recall, doon sa materials testing ninyo, you have different uh, uh classes of concrete, class A, class B, class C. Pero hindi na yun yung ginagamit sa DPWH, specific na siya. So, nakalagay na doon yung specific strength ng concrete na ginagamit. ganon din sa mga contracts. Medyo vague kasi yung term na Class A, double A, Class B, Class C. Kasi kahit i-google niyan, yan, mag it will generate different values. So, the best pa rin, ilagay nyo yung specific na value. Iwasan nyo yung paggamit ng term na Class A, Class B, at saka Class C. Now, uh, in here... Uh, STAAD will by default assume all connections to be on cent center. Yun yung assumption ni STAAD. Pag naglagay ka, di ba? I-assume niya na lahat na center to center yung connection. Which is okay for small typical residential buildings. Pero kapag lumaki yung building mo, mas malaki yung frame mo, kailangan mong i-offset. I-offset mo yung mga beams. So that it will be arranged with some eccentricity in the connection and span reduction. This will generate lesser loads because the beam will be shortened. Example, i-demonstrate natin dito. Meron akong isang main beam. Ito 'yon. Tapos maglalagay ako ng isang intermediate beam. Intermediate beam 'yung beam na in between. Usually mas maliit siya kaysa sa main beam. Ang ina-assume ni STAAD nandito siya. Pero palitan ko 'yung kulay para mas makita ninyo. Yan. Okay. Ang assumption ni STAAD, nandito siya. Center to center. Ay, ganyan pala. Ganyan. Center to center nga yung connection, di ba? Yung center ng main beam na ito, ito. Tapos yung center line niya nandito. Yan yung connection na ina-assume ni STAAD. Pero ang actual, nandito. Di ba? That's the actual. So, ang gagawin natin, gagamit tayo ng offset para itong beam na ito tumama dito and at the same time, umatras siya ng a certain distance para yung i-consider natin dito sa point na ito. So, meron kang setback, umikli yung beam mo. And at the same time, yung eccentricity mo, hindi siya naka center to center. So, yan, consider mo siya doon sa design mo. Importante ba yan? Importante yan. Kasi, kunwari, meron kang poste. Assuming, uh, top view ito, top view. Meron kang dalawang poste, 1 meter by 1 meter. Kapag naglagay ka ng beam, Kunwari, right, top view ito ng beam din. Siyempre mas maliit 'yung beam mo. Huwag naman kayo maglagay ng beam na mas malaki 'yung beam or mas malapad 'yung beam kaysa sa poste. Okay 'yung equal, 'wag naman mas mali, mas malaki 'yung kwan, 'yung lapad ng uh, beam ninyo kaysa sa poste, magmumuha siyang mushroom. 'Di ba? So ganyan 'yung setup ni Staad by default. Pero pag nag-offset ka na, aatras 'yan. Dito siya magse up dito rin siya magsiset up dito. Kumikli yung beam mo ngayon. So maya-apply mo na load, lilit din, which is the actual behavior of the building. Importante ba ito? Importante din. Malaki ba yung effect niya? Siyempre, kung 50 stories yan o times 50 yung effect nung uh, nabawas dun sa load mo, baka lumit yung pandasyon mo. Okay? So kapag large buildings, consider mo yan. Pero pag residential lang, okay, tapos tinatamad ka talaga, uh, okay lang. Okay? Lalo na kung bunga, no? okay na, okay Pero pag 3 stories, medyo mag-isip ka na. Okay? Kabahan ka na. Baka kailangan i-consider na yan. Pag mga two stories lang, okay pa siguro. So discretion yun na yan actually sa designer. Pero yung tamang methodology, mag-offset ka. Pero yun nga, yung effect ba niya malaki doon sa design mo? Yun yung isipin mo rin eh. Diba? Malaki ba yung impact niya doon sa design? Ano yung time frame na meron ka? Diba? Diba? Ano yung mas safe, yung mas mahaba or yung mas maikli? Mas safe syempre yung mas mahaba. Kasi mas malaki yung load na inaasum mo. 'Di ba? Mas safe siya. Yung nga lang, mapapagastos ka. So, it's a balance, depende na sa yo. discretion mo yan as the designer. So, hindi ko naman sinasabing may tama at saka may mali. It's your discretion as the designer. Okay? So, ito, gawan tayo ng frame na ganito. Aplikado ba? Medyo Okay, so kung sanayan na kayo, mabilis lang yan na gagawin ninyo. Then, after nyo gawin yung frame na yan, mag-assign kayo ng properties. So, I think familiar na tayo dyan sa process na yan. So, kung titingnan sana natin sa 3D, ito yung mga dimensions na linagay ko. Kahit hindi ko na siguro i-demonstrate yan, alam nyo nang gawin. Yung pag-assign ng mga properties na yan. Then, after that, uh, yan, magagawa mo na yung member. Yan yung naka-full section na siya. Then, isiset mo na yung material niya. Concrete. Uh, sabi nga natin noon, so, uh, i-open ko lang yung file natin. Uh, that one is, yes. Hmm, yeah. So, properties, eh, hindi ko pa pala na-assign. Sige, gawin na lang natin. Uh, let's do this let's do this okay ay last meeting pala may problem tayo dito di ba yung uh, nag-appear dito is inches kung ganun yung problem punta ka lang i-close niyo lang muna yung file punta kayo sa configure under general dun sa base unit iset niyo sa metric okay para nang sa ganun mang mag-appear dun sa dimension ng bib is yung metric equivalent niya wala tayong options ng uh, ibang language. English lang. Okay? Tapos, ganun din kay STAAD. I-quan nyo lang muna ito. I-close nyo lang muna. Tapos, under sa... Saan File. Then, then, configure. Yan. Base unit, metric, accept. Ganun din. Tapos, balikan nyo na lang kung ano yung uh, dinidiscuss natin kanina. Ito. Okay. So, yan. Okay. So, uh, let's do that one again. So, uh, this time, i-open natin ulit yung uh, concrete frame natin. Yan. Then, properties. Yan. Gawa tayo ng define pa tayo. Gawa tayo ng rectangle. Medyo lakihan na natin. 0.6 0.3 Add. Width nya. Isang intermediate beam. Ay. Add. Tapos. Isang 0.3 na depth. At saka 0.2 na width. Add. Modify siguro natin ito. You can edit actually your uh, section. Kung may nalagay ka, i-edit mo lang. Tapos gusto mong palitan. Change. Tapos dun sa materials. Manda ka lang sa materials kung gusto mong palitan. Okay? You can create again. Tapos yon from a concrete, maglagay ka ulit ng panibago. So, concrete, blah, blah, blah. Palitan mo yung mga values, yield stress, etc. Okay? Yan. You can actually uh, modify. Yan, compressive strength lang pala. Walang tensile Walang yield stress ang concrete. Ang mamisled na naman yung iba sa inyo. Compressive strength lang. Okay, yan. I modify mo lang. Lagay mo ng panibagong pangalan kung ano mga klase ng concrete yung gagamitin mo. But for my example, gamitin ko na lang muna in default. Okay? So, 'yun na. So, uh, by default, yung uh, concrete naman natin, naka-assign na 'yan. Or kung gusto mong panigurado, assign to view. 'Yan. Then, uh, after that, punta ka ngayon sa specific, ay, properties. Hindi ko pa pala na-assign. 'Yan. So, i-assign lang natin. Alam niyo naman na kung paano gawin ito. So, uh, control, then assign to selected beams, yes. Yung main beam natin, usually ang main beam, pag nag-assign ka ng main beam, tinawag siya na main beam kasi pinagdudugtong niya yung mga poste. So, lahat ng beam na pinagdudugtong yung mga poste, main beam yan, tawag natin. So, yan yung mga main beam natin, R2. Uh, I-highlight natin mamaya para makita ninyo. Yan. Yan, yan yung mga main beam natin. Nagkuha. Tapos dito, gagawa ulit ako ng isang intermediate beam. Ito. Use cursor to assign. Tapos dito ko siya ilagay. Yan. Tapos, uh, mag uh, main beam din ako. Maganda rin gawing main beam yung cantilever. Use cursor to assign. Para mas matibay. Tapos, mga minor beam or intermediate beam, pwede akong gumamit dito. Ayan. Siguro. Tapos ito, mayroon akong sobrang uh, liit na beam dito. 0.3 by 0.2. I-assign ko lang siguro dito. Ayan. So, tingnan natin yung structure natin. So, uh, you can go to view, 3D rendering. Pwede yan. Pwede nyo namang ikot-ikot so makikita niya yung uh, arrangement niya. Pero kung gusto niya na built-in, yung pwede kang nagde-decide, you uh, go to, uh, saan na yan? Uh, view Utilities. Ah, kalimutan ko na yan. Geometry. Ano nga ba yan? Medyo yun, hindi ko pa kasi sanay yung V22. Uh, view structure diagrams. Ano ko nga ba May ano na ba yung access? Isan na ko. Isan na ba yun? View structure wizard. Ayun, label settings. Hmm. Yan, full sections. Apply. Okay, yan. <clears throat> so, kung makikita ninyo, okay, center to center actually yung connection. Tingnan nyo yan. Ito. Although, sir, hindi naman masyado. Center to center yan. Kung i-rotate nyo, makikita nyo. Medyo, kwal lang kasi. May mga adjustments na ginagawa si stats. So, center to center yung mga connections natin. Okay? Pero wag muna natin i-concern yan. Ang concern muna natin is yung release natin. Okay. Sa concrete, ang turo sa inyo, ano yung turo sa inyo sa connections ng concrete? Fixed parate. Okay. That one is the uh, uh, original assumption. Uh, true. Fixed connection siya parate. Pero may mga instances na mas magandang gawin siya na pin connection. Hindi ko sinasabing parating fixa. May mga instances na mas magandang gawin siyang pin connection. Paano mangyayari yun? Okay, tignan natin yung example natin. If you recall, kapag fix-fix, meron kang mag-generate na moment diagram. di ba? Diba? Yung moment diagram na yun, anong mangyayari? Ano yung pinagkaiba ng... Uh, uh sige, drawing natin. Kung medyo hindi kayo familiar. File, Ayan, mag-drawing ako ng panibago. Okay. Ah, yeah. So, if you recall, yan. Tapos, meron kang uh, yan. Pag na-drawing mo yung moment diagram ng fix-fix, ganyan yung itsura niya. Diba? ba nyo na. Pero at least ma-visualize nyo yung uh, one. Oh, yan. Basta ganyan. Something like that. Nagpangit mit, sir. Yan. Okay. So, uh, yeah. Something like that. Kapag uh, yung ginamit niya naman is uh, simply supported, ano mangyari? Aakit lang ito. Tama? Yan yung magiging appearance ng Sharon moment, ay uh, yung moment diagram mo. Mas malaki yung moment mo kapag simply supported. Kapag fix-fix, mas maliit. Okay? So hindi porket ginawa mong uh simply supported, mas lilit yung bakal niya. Hindi, baka pa nga yan. Di ba? So ano ang ginagawa natin dito? Ano yung mga assumptions natin or ano yung mga considerations natin dapat? Tignan natin ito. Si poste, walang problema yan. Kahit magload yan ng moment, walang problema. Itong beam na ito, nakakonek siya dito. Okay? Pero anong ginagawa niya? Kapag may moment dyan, anong gagawin niya? Iti-twist niya itong beam na ito. Itong beam na ito. ito. Yan. Buo ito ah. Isang beam yan. Iti-twist yan, itong beam na ito, ng beam na ito. Magkakaroon ka ngayon ng torsion. Pag nagkaroon ka ng torsion, that is uh, going to need necessary additional reinforcement. Meron tayong mga tinatawag na torsion bar i-research nyo kung ano yung torsion bar or paano yung design ng torsion sa concrete. Okay? So dito, maganda, gawin natin ito na hinge. Di diba? Yun yung parang idea. i pin. Sorry. Hinge. Pin. Gawin natin tong pin connection. Tapos dito naman, sir, yan, no? Intermediate bin Anong magandang uh, gamitin dyan, sir? Yung sa kwan natin. Dito at saka ito. So dito, ayaw. Yan. Ang hirap dito kung naghahang yung kung naghahang yung search yung mangyari. Yan. Okay. Okay. Dito naman, magkadugtog yan. Magkakatorsyon ba itong beam na ito? Hindi. Bakit hindi? Kasi ito, same length yan, parang nagkaka-counter at nagkokontrahan. Di ba yung moment dito, Diba? Tension sa taas, compression sa baba. Tension sa taas, compression sa baba. Nagkokontrahan lang. Neutral yung effect niya rito. So rito, okay lang na fix yan. Kasi hindi naman matotorsion itong beam na ito. Itong main beam ko na ito. Nakukuha. Tapos dito naman, tingnan natin dito. Meron akong beam dito at saka itong mahaba. Unbalanced siya. Mahaba ito. Itong beam na ito. May kli lang yun masyadong unbalanced. Di ba yung moment na i-generate ng cantilever na ito, mas maliit kaysa sa moment na ma generate ng cantilever na ito? So, anong gagawin ko dito? I-assume ko na lang ito na pin. i assume ko na parang walang kadugtong doon sa kabila. Kasi maliit lang naman yung effect niya, di ba? Maliit ng effect ng cantilever. So, ganun din ito. Itong beam na ito, ititreat ko siya na pin-pin. Bakit ko siya tinitreat na pin-pin? Kasi simply supported lang siya. ba? Diba? Kasi kung ginawa ko yung fix, parang sinasabi ko na ito, itong edge beam na ito na nasa dulo, na delikado, na nasa edge beam natin, siya pa yung nagsusupport dun sa cantilever. Hindi dapat. Dapat ito sino ay dapat yung ito sino nito yung cantilever na rin. So gawin ko na lang yan na pin-pin. Okay? Ganun din ito, itong maliit na ito yung malit na pin na yun. Gawin ko na lang ito na pin-pin. Di ba? So, yun yung connection natin. Okay. May debate. Okay. Ito yung mahirap sa design natin eh. Yung iba, may consideration sila na secondary. Yung ibig kong sabihin. So, hindi ito final ah. Baka may ma-encounter kayo na engineer in the future iba yung methodology niya. Logical din naman. So, ting pakinggan niyo rin yung explanation niya. Kasi not all the time. Uh, depende yan. Discretion na yung subject natin eh. Okay. I hope na visualize niyo ito. This one is a beam cross-section ito. Lagyan ko lang na X para mas mapan natin. Uh, Bear with me, class. Ha? Medyo panito. Tara, makuha nyo rin yung concept, hindi lang yung software. Baka lagay kayo ng lagay. Dapat alam nyo rin kung bakit natin ginagawa yung mga ginagawa natin. So, yan. Symbol ng cross-section. Okay. Sabi natin, kapag may connection ka, usually may mag-generate ka dyan na moment. So, tension sa taas, pahila, nakokompress doon sa baba. Oops, Tension sa taas, compression sa baba. Tama. Ganyan yung arrangement. Ito yung main beam mo. Ito yung intermediate beam mo. Kapag ganyan yung setup, wala kang masyadong malilipat dito na moment. di ba? kasi yung moment naka-apply lang dito, diba? Halos wala. Pero, kapag yung arrangement mo, Okay, copyin ko lang ito. Lipat natin dito. Uy, copy. Yun. Okay. Tingnan naman natin pag ganyan. Anong mangyayari? Okay. Paano kapag yung connection mo naman, same sila ng depth? Lalim. Yan. Ganyan. Anong mangyayari dito? Siyempre, tension sa taas, compression sa baba. Okay. Main beam ito, intermediate beam ito. So, parang ganito. Ayan, similar sa ganyan. Same sila ng depth. Okay, pero ito yung example natin kanina, mas malit yung isa. Okay? Ayan. Ano mangyayari? Malaki yung torsion mo. Kasi malaki yung moment arm mo. ba diba? Kaya ang ginagawa ng iba, depende kung saan yung location ng or yung lalim ng intermediate beam. Kapag same yung depth ng intermediate beam or malapit dun sa, kanya, Uh, close in value, mas safe nagawin mo siya na uh, gawin mo siya na fix. Kasi magkukos yan ng rotation eh. ba? Diba? It will cause a twisting motion. Ititwist niya itong beam na ito. Pero dito, mas maliit siya actually. Nandun pa sa taas yung pinag-applyan niya. ba? Diba? So may pangontra ka doon sa baba. Pero dito, yung buong beam ang natitwist. Dito, kalahati lang. So I hope you can see the purpose kung kailan tayo nag-fix at kailan tayo nag-pin connection. Okay, so yung pin connection, yun yung release na ginagawa natin. Kaya yung symbol doon, pag naglalagay ka, nagiging nagkakaroon siya ng parang bilog. Klaro ba yung class? Komplikado pa rin? Yan, so ganyan lang. Kaya kung mapapansin nyo rito, yung ginawa ko rito, ang pin ko nandito, doon, ito, fix pa rin yan, fix doon, pinpin -pin lang doon, saka pinpin -pin ito. So, try natin gawin yan. Gawa tayo ng uh, setup na ganun. So, uh, okay na tayo sa properties, materials, okay na rin. Punta tayo sa specification. So, punta tayo sa release. Start. Pero dito, MZ lang. Hindi ako gagamit ng MX at saka MY. Di ba? Sir, bakit yung steel kanina may MY? Okay sino nakakaalam class bakit yung steel kanina may my pero ngayon dito mz lang ha kasi yung steel pwede siya magbuckle in either direction y at saka z pero dito isang direction lang naman yung z axis di ba nawawala kaya mz lang yung bending niya sa buckling kasi hindi mo alam kung which direction my at saka mz or yung bending niya 'di diba? Kasi actually yung nagkukos ng bending or dun sa truss, hindi mo alam kung ano yung direction. Pero dito by gravity kasi usually kapag beam, 'di ba? Isang direction lang 'yan. So yung connection natin, ito lang. Kasi yung forces natin going in one direction only. Yung effect naman ng pa-horizontal, usually wala yan kasi may slab ka naman eh. ba? Diba? May slab ka rito. Yung slab mo, yan yung maghahawak doon sa beam mo. Kaya hindi siya magbe-bend pa side along the z ay along the local local ito ah along the uh, local y axis di ba hindi siya magbe-bend doon so isang direction lang mz lang yan yung i-add ko lang tapos gawa pa ulit ako ng isa and oops sorry sorry mz add dito pala i forgot to mention kanina partial moment release okay sa so, ano yung mga KMX, KMY, KMZ na yan? uh, meron yung tinatawag na rotational stiffness sa steel. Yung mga k-values niya. Ito yung mga yon Nakalagay na dyan. Yung rotational stiffness moment capacity ng mga connection. So, yun lang yung ilagay mo. Kung may na-compute ka na value. Nakadepende yon sa type ng connection na gagawin mo. Kaya kung nagdi-design kayo ng steel connections, okay, yung mano-mano, di ba pwede nyo actually i-compute yung moment capacity niya? Parang ganon. Pero yung ginagawa na lang ng iba, ina-assume na lang nila na zero moment capacity para daw safe. Pwede rin naman. Okay? Pero yung mga iba, gustong i-consider yung moment capacity ng uh, uh, connection, so pwede rin. Ilagay mo lang dyan yung value na na-compute mo. So, yun. Sabi ko nga, maraming methodology, lahat pwede. Okay? Okay. Uh -huh. Yan. Then, we're just going to uh, shift uh, shift E para alam ko yung start node at saka end node. Uh, pwede ko nang i-redefine dito yung incidence para dina na ako magkwan. Uh, balikan natin yon Redefine incidence. So, utilities. Structure. Beam tools. Yan. Duplicate beams. Ay. Control o A muna pala. Control A. Beam tools. Beam incidence. Yan. Piliin ko ito. Anong purpose nun? Para maging, kwan lang, mas madaling itrack. Di ba? Consistent. O. Oh. Start node, and node, start node, end node, start node, end node. Kung medyo magulo yung pagkamodel nyo. Natakal naman na natin yan, yung redefined incidents. So, in here, lagyan lang natin. I start no dito. So, lagyan ko siya ng uh, release dito. Yan. Fix yan. So, hindi ko lalagyan. Fix din ito. Yung end naman, lalagyan ko doon. Yan. Tapos ito, start. Lagay ko ulit dito. Yan. Tapos end. Lagay ko ulit. Yan. Same is true in here. Tapos, lagay ko rin ito ng start. Yan. Oh, basta, explore nyo na lang. Basta ang objective natin, magawa natin yung, yan. Yun yung arrangement. So, ito yung, di ba, discontinuous ito. Walang magre dito. Malit lang na beam ito. So, i-assume ko na lang yan na pin. Diba? Di ba? Hindi ko pwedeng gawin yan na fix kasi magkakaroon ng torsion ito, itong beam na ito. Yan. Pero yun yung sinabi ko, depende ulit sa consideration mo. Depende yan sa depth ng beam. Okay? Then, after that, yun. Okay na tayo doon. Okay, so MZ. Beam release and MZ. Yan. Punta na tayo sa offset. Okay. Kung titignan natin yung 3D ng stud natin, ang pangit. iba ano yun yung uh, problema natin kanina so uh, geometry so, uh, view label settings structure diagram full section yun hindi so uh, the next thing we're going to do is we're going to offset our beam connections beam and column connections uh, the purpose of this of course is to avoid the center to center connection that is the default of STAAD so to create that offset you go again to beam offset then we're going to set our parameters we can choose to have the offset done locally but we try to avoid this one as this one is more applicable if the uh, uh, beam is uh, diagonally oriented that is it is not parallel along x or z axis so uh, most of the time global yung ginagamit natin so in here for our example Let's have this beam, itong beam na ito, tapos itong beam na ito, tapos yung cantilever doon. And of course, on the other side. So, that one is located along the x-axis. Gusto natin, ibaba natin siya para yung top niya naka-flash dito sa uh, top ng poste natin. So, mag-offset tayo, negative 0.3 along the y-axis para doon sa start natin. Tapos, mag-offset tayo ng 0.25 which is the half length of the column. Yan. I-add ko lang yan. Okay. Then, gagawa ulit ako ng isang uh, uh, setup under offset. Pero this time, dun naman sa end. So, ganun din. Negative 0.3. Pero ito, magsiset back ngayon ako negative 0.25. I-add ko lang yan ang kagandahan kapag naka-section na uh, view ka kasi yung sa full section, na monitor mo kung aning nangyayari. So kung dito, i-apply natin yan. Use cursor to assign. Yan, bumaba siya. Okay, so ewan oh, ko, makikita niya yan. Tapos i-apply din natin dito. Yan, bumaba din siya. Tapos bumaba din siya. I-apply na rin natin sa mga ibang uh, portion ng beam natin. Yan. So, I hope na nakikita nyo kung anong nangyari doon sa setup natin. Ganon din dito. Yan, bumaba, bumaba. So, kung titingnan sana natin yan sa side view, yan. Kung napansin ninyo, yung connection bumaba. Yung sa may isang portion. ba? Diba? Ito yung start kasi. Ito yung start, ito yung end. Start, end. Yung end hindi pa natin na assign Kaya nasa task pa siya. Pero kung i-assign sana natin yan, punta tayo sa end. Then, use cursor to assign. Yan. Click ko doon. Click ko doon. Tapos, uh, ito. Pabako rin dito. Yan. Ganun din dito. Okay. Then, that one. That one. Hmm. So, yan. Naka-flash na siya. Tapos, kung makapansin yung malinis na yung connection niya doon sa poste. But you might be asking, sir, ba't hindi palinagay doon sa cantilever? Iba kasi yung setup niyan. Gagawalit ako ng isang end para naman more specific dito. Okay, so gagawalit ako ng offset, beam, then dyan para sa end, start end, global pa rin. Lagay ko ngayon dyan. Same yung pagbaba niya, negative 0.3. Pero yan lang, bababa lang siya. Okay, Or pwede rin na i flash ko dito sa dulo ng beam natin na ito. Ang thickness ng beam na ito is 0.2. So ang ilalagay ko dito na offset is 0.1. Then add. Yan. Para sa cantilever ito. So yan yung i-assign e natin. Oops, di pala. Sorry, sorry. And just cursor to assign. Yan. So napansin nyo yung nangyari dun sa pan. Kung titingnan sana natin sa top view. Yan. Yan yung maging appearance niya ngayon. Yan. Ito yung inasign natin na cantilever. Yeah. So ganun din. We can uh, apply again. Gawa ulit tayo ng isa pa. Yun lang yung problema naman kay offset. You need to create uh, or tailor made your offset for each node. Para sa bawat connection na gusto mong i-achieve yung pag-offset mo. Tapos, x-direction niya, negative 0.25. Ay, uh, ay, meron na pala tayong napaglagyan ng ganyan. Ito, pwede kong i-assign yan. Use cursor to assign. Ayan. Tapos, ito na lang. Yung uh, ibababa lang natin ito so beam offset start negative 0.3 add then beam offset negative 0.3 add then apply lang natin yun natin dito para bumaba ito sign edit okay. Edit natin yung isa. Should be end. Yan. Yun. Okay. So, uh, you will notice, yan, bumaba na rin sya. Diretso pa sya. Dun sa connection natin. Next naman na i-adjust natin, yung mga pahaba pa naman along the z-axis. Itong mga ito. Main beam muna tayo. So, gawa ulit tayo ng node. So, beam. Tapos, offset. Gawin natin ng negative 0.3. Then, uh, Z, 0.25. 0.25 para sa start node. Yan, tama. Add. Then, beam. Offset. Negative 0.25. Then, 0.3. Pero ito naman para sa end siya. Yeah. I-apply lang natin. Kung sakali man na in-apply ninyo tapos nagkamali, 'di ba? Nung uh, pagka-apply mo, iba yung connection na nangyari. Anong gawin mo? Pwede mong i-edit naman siya after mong i-apply. Ay, teka lang, teka lang. Mali, mali. Ito pala dapat. Use cursor to assign. Yan. 0.25. Ay, teka lang. Mali, mali, Z pala dapat. Along Z axis. Yan, parang ito. Nagkamali. This one should be 0.25 along Z axis change. Yun. So, ganun din ito. Yung end na ginawa natin kanina. Edit. 0.25. change negative So kung kunwari ganun may na-encounter kayo na error, i-apply nyo lang yung edit natin. Mm -hmm. Ba't siya tumaas? Edit natin. Check natin. Yun. Dapat negative siya. Change. Yun. Pa-flash na siya. Ayos na yung connection natin. So safe na ito. Pwede na natin i-apply sa ibang members. So, uh, pwede yung pre-selected din yung gawin ko. Para mas uh, mabilis. Yan. Tapos... Okay. So, ayan. Uh, same to selected beams. Yes. Assign selected beam. Yes. Okay. Yan. So, okay na tayo rito sa babang framing. Dito naman tayo sa taas. Ano lang yung mga kailangan nating i-adjust naman dito? Ito. Magsiset back lang siya negative 0.3 yung start node natin. Tapos, sa-atras uh, siya ng 0.25. So, beam. Offset. So, uh, bababa siya ay z-axis. 0.25, tapos pababa siya ng negative 0.3. Add. So, try natin i-apply. Pagsabay-sabay na natin para minsanan. Ayan. Assign to selected beams. Ayan. Tama naman yung connection. Tapos, gawa naman tayo ng panibago para sa tulo naman niya. And, So, bababa siya ng 0.3. Tapos, uh, yun lang naman. Diba? Wala kang setback sa kuan kasi may kadugtong siya na additional beam. So, add. Ayan. Ayan, add natin. Try natin i-assign ngayon sa mga beams natin na ito. Assign. Yes. Yun, bumaba na siya. Then, ito naman. Beam. Uh, gawa tayo ng panibago. Offset. Start is bababa lang siya ng negative 0.3. Add. Tapos, beam. Offset. End. Bababa siya ng negative 0.3. Pero yung, X, yung Z natin, atras sya ng negative 0.25. At, okay, so, yan, try natin i-assign ngayon. Assign to selected beams, yes. Assign to selected beams, isa. Yan. Okay, so, you have your connection. Surun naman ito. Ito ang mga pahaba na intermediate beam na ito. So, kung titingnan natin yan, ang size ng beam natin kanina ito, di ba? That one is 0 point, ilan yung sabi natin kanina? That one is 0.4, di ba? So, 0.2, 0.2 atras tayo dito. So, gawa tayo ng panibago. Offset natin. Uh, mag-offset tayo along the x-axis 0.2 para sa start node bababa siya ng negative 0.3 add Ayan. assign to selected beam yes tapos gawalit tayo ng panibago offset then x negative 0.3 do'on sa direction ay 0.2 then negative 0.3 add oops dapat pala end yon and change then we're going to use again our cursor to assign or assign to selected beams yon naka-flash na rin siya so parang ulit-ulitin niyo lang yung process naman na yon so ito din start 0.2 assign to selected beam Yes. Ganun din ito. Assign to selected beam. Yes. Tapos ito. Assign to selected beam. Yeah. Then, uh, in here, bababa ko ito. So, uh, gawa tayo ng panibago. Offset. Hindi i yung beam natin. Bababa lang siya. Tapos isang pang end naman. At yan. Yeah. Assign to selected bin. Assign. Ay, mali, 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 mali. Mali yung ginawa ko. Undo. Uh, this one should be... ah uh, ano ito? Negative 0.2, babawa ng negative 0.3. Dapat ito yan. Okay. So, ito, start lang pala siya. Yun. Ito yung end. So, yeah Okay na yung mga mainframes natin ang pro-problemahin na lang natin ito, itong huling intermediate beam natin. Itong huling intermediate beam natin, iikli lang siya, di ba? So, dalawang kuan ulit yan. Pero yung pag-ikli niya, di ba yung size nito is uh, point, uh, 0.4 at saka 0.4 uh, din yon So, offset niya, 0.2. Doon sa, ay, along z-axis pala siya, so dito siya. 0.2 Y natin is 0.15. Kasi 0.3 yung total depth ng beam natin. Kunin natin yung itna para bumaba siya. Then add. Ayan. Tapos beam natin. Offset ulit. Same uh, procedure. Negative 0.2. Tapos bababa siya ng 0.15. Add. So yasign lang natin dito. Assigned to selected beam, oops, but it doesn't end. Change Assign Negative. That was Edit. Assigned to selected beam negative zero point fifteen year. Then node is this check down that in ito. Ito, kailangan lang naman natin itong ibaba. Meron tayo doong... Uy, ba't may gap? Ano bang size ng beam ko dito? Ano naman, point four. Property, Ay, hindi pala ito kun sa start node. This one is only 0.2. Itong middle na ito. So, this one should be 0.1. Yun. Kaya nag-flush na siya. Then, ito na lang. Baba siya. And... Off And offset niya y Is 0 point. Uh, y axis 0.15. X axis. Negative 0.1. Uh, 0 point, point. Negative 0.3. And. then assigned to selected pin. Yun, nag-flash na siya. Pero ito, ibang ano ginamit ko rito. Ay. Ito pa lang ginamit ko rito. Ang offset lang niya is kwan. lang natin ito. Offset. Start zero point. Ah. Uh. negative uh, 0.2 negative 0.3 add Uh, assign the selected pin edit ay long z axis pala siya yan i-modify modi niyo lang kung sakaling may hindi tumatama zero change yun so ganoon din dito beam offset last naman na ito and mag offset ako na along z axis negative 0.2 bababa sya na 0.3 add assign to selected beam edit Negative. Okay. So, yan. Okay na yung uh, trust natin. So, kung titignan nyo sana siya, yan. Yan yung magiging output natin. So, manonotice ninyo, kahit tignan natin sa top view, malinis yung pagkakonect ng mga beams at saka columns. This is the idealized version, of course. So, uh, depending on how much time you actually have, You can decide as to uh, which uh, arrangement you're going to place for your beam. Uh, minsan meron tayo yung mga beam ito naka flash doon sa gilid ng poste. Lagyan nyo lang siya ng offset along Z. I-modify nyo lang yung ginamit nyo rito. Dagdag nyo lang. 'Di ba? So ayun, you can actually modify the location of the node in uh, three axes. Yan. So, kung uh, i-disable natin yung sa may structure diagram, kung uh, tatanggalin natin yung uh, 3D section, ganyan yung maging itsura niya actually. So, ma-observe ninyo kung ano yung direction ng pag-offset ng mga members natin. Yan. So, kapag nakakita kayo ng stud framing na ganyan yung pinapakita, ibig sabihin, siya naka-offset siya. Hindi naman 'yung ibig sabihin niyan. Then, then sa last part ng module natin, meron tayong tinatawag na drift calculation. Kapag uh, gumamit ka kasi ng uh, drift calculation, inaassume muna crack 'yung mga connections natin. And of course, uh, due to that uh, reason, you need to consider that the moment of inertia is also reduced. So 'yung moment of inertia capacity natin dito, for our columns, magiging 0.7 lang siya. Or 70% doon sa factor natin. Doon sa BIM naman, magiging 0.35 siya. Or 35% yung matitira. So doon sa setup natin, meron tayo doon sa my property reduction factor. Gawa lang ulit tayo ng specification. Pero dito, 0.7, 0.7 para sa mga poste. Tapos, doon sa BIM naman, gagamit tayo ng 0.35 at saka 0.7. 35. Tapos i-apply lang natin. Dito naman sa cross-sectional area, sir, bakit hindi nagbabago yung cross-sectional area? Bakit 1 pa rin? Doon sa column kasi, kahit nag-crack yan, yung area pa rin under compression, 1 pa rin yan. Doon naman sa beam, same is true. Di diba? Kasi ang under tension lang naman sa beam is yung bakal. Kahit mag-crack yung concrete, yung area pa rin na that is under uh, tension, yung kinukonsider pa rin natin is yung bakal. Kasi wala tayong consideration doon sa tensile capacity ng concrete. Kaya yung cross-sectional area na kinukonsider pa rin natin is what, Hindi siya magbabago. So, uh, let's try to do that doon sa member specification natin. So, in here, under beam, you go again to beam, property reduction factor. I-maintain mo lang yung mga yan. Tapos dito magtag ka na lang. 0.7 tapos, 0.7. Tapos, i-add mo na lang. Okay? Then, after that, so dito, gawa rin ulit ako ng panibago. So, beam. Ayan. Para naman sa beam natin. Property reduction factor natin. 0.35. Tapos, 0.35. Gawin nyo lang naman ito pag mag-drift uh, analysis kayo. Add. Yan. Tapos yon, alam natin na ito pag 0.7, poste yan. ah uh, pwede nyo iselect yung poste isa-isa, if you like. Pwede rin naman yung select. Uh, beam cursor, activate nyo yan, of course. Tapos meron kang filter dyan. ba? Diba? Tapos, isa na yan. Yan, parallel. Parallel to Y. Yan. Kasi so select nyo lahat ng beams na parallel to Y. Uh, or, gumamit ka ng selection box same din lang naman yung lalabas. Tapos, control para multiple selection. Then, assign to selected beam. Yes. Tapos, dun sa mga ibang portions na ng beams natin, yan, pwede rin kayong gumamit ng selection box or yan, yung mag-filter kayo dun sa inverse, etc. ng mga options. So, this one is... Oops. Nawala. Setup lang natin. Yeah. Tapos yan. Then, assign to selected bit. Yes. Yeah, tapos na tayo. Then, uh, that is all for module 2C. So, uh, hopefully, ma-imagine ninyo kung ano yung tinatrya natin gawin for the next module, lang gagawin natin, lalagyan na natin siya ng loads. So, dapat master niya na yung mga loads kung paano siya ko-convert co from your NSCP. Tapos, ilalagay natin siya dun sa structure natin.